Bye guys! Bye! Hey guys! Dito kami sa tuktok ng bundok. Napakataas. Nakakahinga to, men. This is your moment. Thank you. Hindi mo na ako usapin. Hindi ko concentrate. Ano ba to? Masungi? Yes, parang masungi. Masungi, pero hindi tayo basurero dito. Masungi pa. So dito yung balik, Charm. Dito yung dulo. Oh. Wala pa man tayo, nag-uumpisahan na. Nakakatag na yun. Alright! Happy birthday! Go, go, go! Woo! Wait. Go, Ben! Ay, camera! Go, Tol! You can do it! Go! Ang brave ba? Ang galing! Galing mo! See you later, guys! Woo! Wow! Thank you. Ba't ako umiikot? Ate naman! Bye-bye! Galing ko, Charm. Hi! Sarap! Hi! Hi, guys!
go, best. The longest. I mean, nandun siya. Alang mag-videos na doon. Sana nag-decide run. Ba't may sigaw doon? Run. So nervous, like ano. Dito ko galing, Marvin. Run. Pwede ba isa lang? Ha? Pwede isa lang muna. Okay lang ako, ma. Okay lang kami, ma. Go. Go, run. Okay lang ako, ma. Marjo, pinauna ko to, videoan mo. Sabay ka na lang sa kanya para isang video na lang tayo. Nakakap ka dyan sa gitna. Video yung maganda. Taray naman ni Ate Ord. Nakabitaw siya? Oo. Napakakalmado na ito gumano. Kaya nga, no, kanina pa. Alright. Thank you. Nice. Nice, nice. Galing din. Alright, you did it.